Ewan ko, sila ay siguro yung animal na kasama ko. Pag ganun, masakit. Hindi, sir. Hindi ganun. Ano, masakit? Masakit? Hindi, sir. Ano? Masarap, sir. O, talaga, bakla. Paeng. That's true, ah. Hindi kwentong barbero yun. That's true. Paeng mo. Nangyari talaga yun. May makumbong. Oo. Ay, nagano naman sila. Yung gloves, tapos nilagyan ng pampadulas. Kung white hair yata yun. Kung marako tayo. Ay, papasukin yung pet mo. That's experience. And after nung, yun, hindi ako pumasa sa lahat. Ang ano sa Air Force is, kailangan may kapit ka. Ang sa akin, ang kapit ko is, parang dalawa lang yata yung guhit niya eh. Parang ano yung master, may master something siya. Kasi iba yung Master tawag Sergeant. parang ano ba yun? Basta iba. Kasi sa police, PO1. Yes. Sa army, ano ba yun? Basta, may 1 pa rin yun. Sa ano naman, sa aeronautic, ay sa Air Force naman, airman. Airman. Pag sabi airman ka, isang guhit pa lang yun. So hanggang sa Parang maging Master Sergeant. kapitan, maging gano'n, maging lieutenant, maging major, maging gano'n. So maging general ka na. Pero may kanya-kanya silang katawagan. Eh yung nag-ano sa akin, nag-back up sa akin, parang 2 guhit lang yata yun, si Sir Prias, taga-Matalan. Eh yung mga kasabayan ko, mas bugok pa sa akin. Bugok na ako, mas bugok pa sa akin. Pero may house, ano mo, general, no? First, ano ba yan? Ano ba tawag dun sa one-star general? So, ang second, may mga 2-star general. May mga ganun, may mga tawag dyan eh. Lieutenant General yata tawag doon sa 2-star eh. Pag 1-star is, sa may mga tawag yan. O yun, may hawak sa kanila. Saka sila pala, ganun, may mga kota. O yun, si General Togade. Hawak niya 10, tapang niya 10. Pag yan, nagsipagtapos yung mga yan, hanggang sa makapag-rango-rango na sila. Eh, katulad nila Trillanes, maniniwala ko kung may hawak na general sa mga yan. Kaya nalakas ng loob ng mga yan eh. Kasi hawak sila ng mga group of generals. Ganun yun. Sino ba bang mga ano dyan? Si Ping Lacson, ganun din. Kaya sila malalakas ang loob kasi tinawakan sila. Kaya pag nag-decision yung mga yan, I'll call my senior person. No, sir, ano tayo dito? Tayo, sa pula, sa puti. Pagka sumublay ka, sir, bahala ka sa buhay mo. Ipagtanggol mo sarili mo. Alang ang banggitin mo kung tawag ka ni General Togade. Hindi ko pwede yun. So, yung mga yan, may mga masters pa rin. Ganun ang naging buhay. So, yun na nga, hindi ako natuloy doon. Uwi na ako ng Pangasinan. Nag-carwash na ako. Nag-carwash ako. Doon na ako nakilala dito. Tawag sa akin dito, Mr. Quality. Kasi yung carwash ko, mas malaki yung quality kaysa doon sa mismong pangalan ng carwash. At saka pinaninindigan namin sa buong Palaminos. Kami ang... Hanggang ngayon, sir, open yung ano niya, carwash. Hindi na. Ano na yan eh. Binata pa ako noon. Lahat ng kinita ko, nawaldas lang eh. Doon yan, yung magkasama rin isa. Wala, double trouble na nangyari. Ako isa nag-asawa na. Nung nag-asawa ko, nagkaroon ako ng mga magandang anak. Mas naging direction ako. Responsible. Kasi pag binata talaga eh. Nako! Sus Mario, laman na beer house. Nawawal na ng pera ng bahay. Pero hindi ako masugal na tao. Alak na, ano na, yun lang ang ano ko. Ayun naman, si Mrs. naman, pinapayagan niya ako mag-inom. Basta alam mo yung oras mo. Tama. Saka alam ko kung nasaan ka. Yun lang naman eh. Pero kung bumapang ka pa uwi, wala akong pakialam. Ang importante, umuwi ka. Yan naman si Mrs. Open naman yung pag-iinom sa akin. Lalo din na isa, kasama ko yun. Magdadala ko ng pulutan, sa alak na isa, pulutan ako, gano'n. Ano lang, check and give. Kasi pag binata talaga, happy go lucky eh. Ano naman, subukan natin na yan. Ano sabi mo? Done that. I've been there. Done that. Gusto nyo buminom? Hindi, sir. Hindi, actually, hindi kami, walang bisyo. Walang bisyo. Ako sa sigarilyo. Wala. Isa lang ang bisyo. Magmahal lang. Mahal. Ang malaki puso ni Sir. Malaki. Malalaman. Pakita ko yung mga pinaiyak ko sa Baguio. Huwag na. Papakita ko Huwag kasi na, yung bro. pinaiyak ko sa Baguio. Araw niya. Napakaganda ng pinaiyak ko sa Baguio. Bakit na po? Si Insan din, ang dami din pinayak.
Sarap. Minura niya yung maestro Supreme. Sa laki niya, sa liit ng maestro niya. Wala pala ako internet. Eh, anong gusto niyong main? Masaya from dun sa product natin? Hindi sir, okay lang kami. Ba? Actually, kanina pagdating niyo ba, tatanungin ko na sana kung ano yung... Hindi, okay lang po Usually, pag kami. may bisita ako, Walang problema sa lalapag ako dyan ng mga inumin. Ano nga lang, parang, ewan ko, nagparamdam yata sa akin na may inumin tayo. Kaya, hindi ako nakapaglabas. Kaya sabi, okay, inumin pala. Pambara na lang pala ako. Actually may next meeting po kami ngayon. Meron pa? Mag-iusapit sa ito ko lang. Kay Kadante. Kay Iglesia. Dante, Katabay? Ariola. Ariola. Dante, Ariola. Bigonya? Ano bang Ariola? Dante, Ariola. Yung sa Barangay Bued. Engineer. Okay, good. Dante, Ariola. Parang hindi ko kilala. May ano sila Moises, sa ano. Ariola. Anong negosyo niya? Maraming construction din. Yan din, sa product nila yan. Actually, ngayon pa lang din siya may engage. Okay. Hinihintay lang yung kanyang business partner from Singapore. Okay. Actually, inano ko na kanina yung kung paano yung market siya. Buti nandiyan si Caris. Kasi maraming contact din yan. Mga kaibigan mo. Si Pare Roy, Tibayan, isa sila sa mga nagana. Actually, runner nila. Mayor yun eh. Pwedeng introduce sa kanila. Tapos, yun nga, tapos sabi din saan, dapat ma-secure muna yung dito sa, para pag nagsipag-order sila, meron silang pupuntahan na outlet. Meron naman yung pesto ng isa kanila. Okay, no problema yan. Saang banda ba ako makakatulong yan kapag mamarket? Kasi ito, yung pwesto dyan, bala ko, lagyan yan ng barbero sana. Itong barbershop. Kahit isang kahit isang barbero lang. 50-50, labas po na. Ganun na lamang ayaw ko ng arawan kasi tataparan yung tao pag inarawan mo. Tama. Bigyan mo siya ng magandang laban. Correct. Na alam niyang pag nagsipag siya, mas malaki yung kita niya. Correct. Tama, di ba? So, yun yung gagawin ko. Kaso, ganyan naman ang sistema ng natin, IATF natin. So, hindi natin, alert level pa yung Manila. Tapos sabi ng mga nandito. Pero usually sir ngayon granular lang naman ang Granular lockdown. Ibig sabihin, halimbawa dito sa street na to, dito lang talaga mahigpit. Sabi ka rin na magbibigay pa daw, babalik tayo yung face shield. Wala namang, kumbaga wala nang kwenta yung face shield. Kaya nga, yung mandatory, yung face mask. Yung face mask talaga. Kasi talagang yan. Pero yung face shield, Dito sa pwesto mo sa Nelson na matao, lalo magbubukas dito. Pinaka-the best talagang pwede ka rin maglagay dito ng milk tea. yun na nga sana yung sasabihin ko. Kasi pwede yan, milk tea and pizza. Actually, yan ang talagang ano niya. Burger. Yan yung mga combination niya. Aside from yung lechonan dyan, sa labas ng lechonan. So, yun ang isang naisip ko na. Abang nag-uusap tayo, saan ko i-inject to. Tsaka sir, ito, may programa kami na ibig sabihin, kahit wala kang masyadong benta sa store mo, dahil may programa tayo, yung buy for a cost, may kita ka pa rin doon. Kasi ang goal nga namin dito sir, maparami yung distributor, yung magdi-dealer, para kaya namin ibagsak sa lahat na ng nag-milk tea. Yun talaga yung goal natin. Kasi... Tsaka ito sir, halimbawa, salon, mga dental clinic, pwede namin kausapin. Kasi may mga client sila habang nandoon. Kung halimbawa man kasing sasabihin nila hindi na namin maasikaso, okay ma'am, payag po ba kayo, maglalagay na lang kami ng tarpaulin dito, maglalagay na lang kami ng stock. Kung halimbawa, sabihin natin sir, ang puhunan na lang natin 20 pesos. Sige po, doktora, kung ngayong araw meron po kaming collection, dadaanan na lang.